to our group Katropa Club Christmas Jam. So it's not actually a party, no, because we're few people in here today. So I'm eating pancit right now from Jack's restaurant. So I'm looking for help. I'm lost here in Tagupan. My plane crashed, so I was traveling from US to Europe. Kaya niya eh. Kaya niya eh. Doon yung ano pipindutin mo? One. Ang asipin yan. Ay. The river second night, it was the last one. Don't look back at a new direction. And I'm the one who didn't protect us. Think about of everything I do. I'm not happy tonight. I do. So give it a moment and realize nothing's broken. You need to worry about everything I said. Magandang umaga. Tayo po kami ngayon dito sa Punuan Puntaligan Beach. At ngayon dito po kami sa shed ni Abelita. I don't know what's her true name, but Abelita. So today we're here at Katropa Christmas Jam. So today we'll be inspecting some casualties. If there's something may occur or something like that. So in my left side is Spider X. So we're conducting a documentation right now. We're observing people in our environment. If some phenomena will occur. So let's start by looking behind. The tidal waves are getting bigger. The problem is that kind of phenomenon occurs when the moon and the sun sunrises. So ngayon live kami sa band ni Motherfucker. So kasali kayo na yan. So kaibigan, no? Nandito ngayon si Marvin Maniego. Marvin Maniego. Interview, sir. Ano pong pakiramdam nyo kayo, sir? Masaya. Ano pa po? Andito rin isang pinakasikat na singer na si Motherfucker. Motherfucker. Ano masasabi, sir? Masasabi ko lang, bakla yung nag-attend dito kasi puro lalaki. Agree ako dyan, sir. Agree ako dyan. Sir, ikaw bakla ka. Kasi puro sa laki in-invite mo dito. Labas na mo tayo. Sa labas. Mainit dito, mainit. Dito tayo sa dagat. Dagat tayo doon. Pakita nyo ang ganda ng Tagupan. Guys, dito kami ngayon sa Punuan. Before, the Punuan Puntaligan Beach, sir. Is that as clean as you expect, no? Until here in this area I'm stepping right now, there are some kubo houses here. But as you can see, the kubo houses at the back is already merged from behind. So today, let's see the sea. The sea is there. As you can see, the sea is so beautiful, right? So it's nice to stay here, right, my friend? Yeah, of course not. The sea is very Beautiful. Yeah, you see, all the people, they're enjoying their stay here at Tontaligan Beach. So as for me, I give this place a rating of 4 out of 5. So my name is Ardin and this is My name is Spider X. I get something to people Katropa. Sasabihin ako, guys, sa lahat ng mga hindi nakapunta sa jam na ngayon, abangan nyo ang susunod na jam natin sa Baguio City.
Baguio City, mag-zipline tayo. Andyan kasama si Jetron, lilipad yan. Pantay lang. Sa mga katropa hindi nakarating dito, nagtatampo ako. Oo, totoo, nagtatampo ako kasi siyempre Christmas jam ito, Kaya tas kami lang. Oo, eh. Hindi, totoo kasi nagtatampo ako kung okay lang sana, huwag na kayo magpakita sa amin eh. Pero siyempre inisip ko kayo. Siyempre barkada namin kayo, tas Matagal na ganyan. tayo guys, matagal Kaya na. pagbibigyan ko kayo, 5 years na, magpa 5 years. pa 5 years na tayo, tas ganyan. Nainis na ako eh. Iyak ka na to, iyak ka Ano na. na, pare, pero sana, pero kaya nandito kami, ini-imagine namin at feel, dinaramdam namin na kasama namin kayo. Kahit gano'n naman kami, kaya na may tampo kami, love na love pa rin namin kayo. Yun. Guys, yung lahat ng mga may asawa, may mga anak, mga hindi nakapunta guys. Pakita natin sa mga anak natin na nagkakaisa tayo. Binabati ko pala si mother ko, si Miss Catherine Tumeldan. Lagi kayo mag-iingat mga, tas huwag kayo masyadong papagod. Sa girlfriend ko naman si Mita, Tot, I love you. Sa magulang ko naman, Merry Christmas and Happy New Year. Sa lahat ng Double Cuts ko, Family Fernandez, sa JF ko, I love you. Di na tayo pamata, ilan may higit na halata. Sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit gano'n, barkada matatag hanggang sa ngayon. Japan West. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami maghahalang. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas. Spider X, thank you sa TPI, sponsor namin dyan sa Tartule, thank you. And then sa Jack, sa restaurant, dyan sa Coca-Cola, Lights, thank you. Tetron, thank you. So, masanto siya agad si Kayo Agagi. Huwag niya kami natanan kin. Bunong Anton Taligan. Masiselebrate kami natan niya Christmas Jam at Grove. So, nung bunod ko, dadaysal kami. So, sa expectan minatan, dadakal kami. Ano na nagagawa? Ganyan, hindi mo nagagawa kami Naaripan kin, man request sa Jack sa nauputan kami pansit. Inupot ko. San kin, may kaibag si Founder Kilo naupot. So, as you can see, in front of me, there are too many people. Later, in the afternoon, they'll be gone. They'll go home. Sayang, di kayo nakapunta. Wala nang natira sa inyong pansit. Guys, may susunod pa. Susunod tayo sa Baguio City. Sasakay tayo ng zipline. Kasama si Jerry. Kaya, maliligo tayo sa 100 Islands. Next year. Ako naman magpapajam guys. Kita-kits. Thank you. Dapat tayong manatili